sasabihin eh. Good afternoon din po sa lahat ng ating mga bisita. Salamat po sa inyong oras para sa ating minamahal na si Hyra and Hyra and Hart. Ang marriage na ito ay celebrated in a Catholic way. In other words, kung ano yung standard ng sumbahan sa pagkakasal, ayun po ang matutupad. Pag garden wedding, we expect different people with different religions. So, we just ask for your cooperation para ma-enjoy ng ating couple yung solemnity ng marriage nila. Pero today, our message is about marriage. Hindi about kung paano ituring ng religion ang marriage. Doon lang tayo sa marriage. Sino ba yung nag-create ng marriage? Ano ang design ng marriage? Ano ang in-expect ng Diyos sa bawat mag-asawa? Hindi lang sa kanila na nandito ngayon na pinakasal. Marami ang hindi na naniniwala sa perfect marriage. Every time meron kaming kina-counseling o sina-seminar about marriage and relationship, pag nagtanong ako, may perfect marriage ba? Hindi pa tapos yung question, umiiling na. Umiiling ng ganon. Sa aming pag-aaral sa marriage for about 30 years, since 1990 kasi involved na ako sa mga legal cases, mga problematic marriages, sa korte, sa counseling, involved na po ako dyan. Kaya nga po ako for 30 years, nakabuo po ako ng libro na nagtuturo ng tamang definition ng marriage, tamang pag-handle ng relationship sa bawat mag-asawa. Kasi yun ang pinakamahirap i-handle, ano, yung relationship. Kasi pag nagkaroon ng relationship between two persons, ang iniisip ng tao, yun siya lang. Yung tungkol lang sa kanya, hindi na yung tungkol sa partner niya. Which is wrong. Pag pumasok ka sa relationship, ibig sabihin, ready ka sa ibibigay mo sa kanya. Ganon din sa other side, ready ka sa ibibigay mo sa kanya. Ano ibibigay mo sa kanya? Yung pangangailangan niya. Ano ibibigay mo sa kanya? Yung pangangailangan din niya. Hindi na yung tungkol sa'yo. Bakit? Tapos na yan eh. You have all the time in the world during your single days to enjoy your singleness. You have all the time in the world to develop yourself, find your identity, and purpose in life. Pag pumasok ka na sa relationship, ibig sabihin, nag-asawa ka bigla or nakapag-girlfriend ka bigla without identifying your purpose yet, without knowing your identity yet, mag-i-struggle ang relationship ninyo. Because ang focus mo lang ay achieving your goal. Your personal goal. Kaya yung kabilang side na umaasa sa'yo, hindi niya matanggap yung kailangan niya because nakafocus ka sa sarili mong goal. As I study ko sa pag-iisip ng Diyos, kung paano mag-iisip ang Diyos, napansin ko, lahat pala nang sasabihin niya ay proseso. Walang shortcut. Laging proseso. If you remember, there was a Pharisee nagtanong sa kanya, ano ho ba ang pinaka-importanteng o greatest commandment? Sinagot niya ng dalawang tanong, ng dalawang sagot because the question requires two answers. Because sa dami ng batas na pinapasunod nila, almost 660, ano doon yung pinaka-greatest? Sabi nung nagtanong ng Pharisee. Ang sagot ni Jesus, love the Lord thy God with all thy heart, with all thy mind, with all thy strength, with all thy heart and mind. And the second is like unto it, sabi niya, love your neighbor as thyself. Pinag-aralan ko mabuti. Proseso pala yun. Step one, know God, love God, know His mind, know His heart,
paano siya makapag-deal sa tao. And when you know God well, makikilala mo sarili mo. You will discover your purpose in life. Because you were created in His image. The once na makilala mo sarili mo, you will love yourself. Papahalagaan mo sarili mo. You will never do stupid things to hurt you or hurt others. Diba? Natutunan mo na yung kilala na yung sarili mo. Mamahalin mo sarili mo. Didisciplinahin mo sarili mo. Hindi ka nasasama sa mga tao. Nagsasaya ng oras. Kaya ang isang teenager na ayon sa pag-aaral ng science, before 12 years old, pag na-discover niya ang kanyang purpose, disiplinado na yung bata. Alam niya kung ano yung bibili niyang libro. Alam niya kung hindi siya dapat magsayang ng oras sa isang movie na hindi related sa kanyang passion, sa kanyang goal. Kaya pag tumuntong ng teenager lang sa tao without identifying, knowing his purpose, mag-i-experiment yan. Mag-i-experiment. Kaya dito papasok yung responsible parenting. You have to study responsible parenting. Napag-iiwanan na tayo. Pinag-aralan na nila yan centuries ago. Like the psychologist Carl Jung, Erik Erikson, you just have to study them, no? Tinatapon na nila yung mga libro nila dito sa atin. Lagi nasa sale yan. No? Then, you discover yourself, your purpose in life, you are disciplined, then you are ready to offer yourself to your neighbor. Yun po yung sequence. A neighbor can be your spouse, your siblings, your parents. Kasi punong-puno na ng love sa sarili mo, meron ka na may bibigay sa kapwa. So pag nasa marriage ka, relationship, hindi mo pa discover yung purpose mo, mag-i-struggle ang marriage. Bakit? In the first 5 years, hahanapin yan ng nature. Because you are supposed to grow together in the first 5 years. Kaya ang taas ng hiwalayan during first 5 years, statistically. Bakit? Struggling ang marriage. Ang babae, naghahanap ng direksyon. Kanino? Sa lalaki. Because sa lalaki lang inuutos ang pagkakaroon ng direksyon. Although the woman can also have her own direction. Kaya pag yung lalaki, yung husband, hindi nakita ang direksyon niya, the woman will take over. Siya magpapatakbo ng marriage. And husbands, you will never like that. No? Hindi nyo magugustuhan na dinidiktahan kayo ng babae. Ha? Hindi kayo matutuwa in the long run na yung babae ang nag-decide sa lahat ng bagay. So, after 5 years, magre-reklamo ka na sa mga kaibigan mo. Parang wala naman akong asawa. Nasaan ako sa marriage na ito? Kasi hindi ka pinukonsulta eh. Siya na lang lagi nagde-decide eh. Bakit siya na lagi? Eh wala kang direksyon eh. How do you expect a woman to submit to you? Submit to you where? Kung wala kang direksyon. Saan mo sa-submit? Diba? Yun ang totoong meaning ng submission. Submit to the husband's vision. To the husband's goal. Eh kung wala, saan mo sa-submit yung babae? Because you are supposed to fly high together. Not just one. Hindi lang isang tao yung may desire na umunlad ang buhay. Pareho tayo. Pareho kayo. Lahat tayo. Merong desire to fly high. Pero pag may asawa, dapat flying high together as one body. O ito pa. Tinanong uli si Jesus. May karapatan ba ang tao na hiwalayan ang kanyang asawa anytime na gustuhin niya? Because yun ang nangyayari sa kanilang panahon. Napakasama ng marriage and family status during the time of Jesus Christ. Kaya nagtanong sila uli, is it lawful for a man to divorce his wife for any reason at all? Anong sagot ni Jesus? Hindi nyo ba nalalaman
na from the beginning, ginawa ang male, then female. May sequence. No? Hindi lang basta iniwan yung male. Hinanda muna yung male. Tinuruan yung male habang nag-iisa. Anong sabi sa kanya? Stay in the garden, work and protect you. Work in Hebrew means vision. To become. To become. Kung ano ka, magiging successful na engineer ka ba, doctor ka ba, or carpenter, or fisherman, or whatever. Sa lalaki lang yung inatas ng Diyos. Everything was given. All instruction was given before the female was created. So magmamalfunction ng marriage without the husband's direction. Now, nagreklamo yung lalaki. Hindi pa actually reklamo. Naramdaman niya na hindi niya pauri ang mga animals. Naranalala niya yung binasa kanina. But for Adam, no suitable helper was found. Sabi doon sa Bible. Just imagine the frustration. Lord, hindi ko naman kauri itong mga animals. Hindi ko naman magkaintindihan. So in response to that, pinatulog siya. At hinugot ang babae sa kanyang tadyang. Bakit hindi sa lupa ginawa ang babae? Pwede naman sa lupa din, pero hindi ginawa ng Diyos. Sa tadyang siya kinuha ng lalaki para maintindihan daw ng bawat lalaki mag-aasawa, yan ay anak mo, yan ay baby mo. Galing sa katawan mo yan. That's why every woman has the feeling na gusto lagi pinapamper sila. Gusto lagi hindi pinapaiyak. Gusto lagi busog. Gusto lagi hindi nagugutom, hindi pinapasayaran ng lamok. That's how they feel. Because she is your baby. Every woman is a man's baby. Nag-aralan na rin po yan. Hindi po ko lang sasalita dito by opinion or by feelings. Hindi. Pinag-aralan ko po lahat, binasa ko po lahat ng kanilang studies. At kinompare ko sa nangyayari din sa amin. Kami po yung mga marriage priests. Kami po yung nakakaranas ng marriage. Yeah, we are speaking by authority. Napansin ko, pag yung babae, lahat ng pera niya, kanya lang. Pag pera mo, pera din niya. Pansin niya ba yun? Diba? Pag pera ni husband, pera din niya. Pag pera niya, sarili lang niya. Pansin niyo ba yun? Doon yan galing sa Genesis, yung binasa. Because you all expect your husband to provide for everything that you need. Husband ang mag-provide niya. Because from the word itself, husband, doon galing po yan. Husband, the one who binds the house together. At kasama doon yung description na cultivator, tiller, ang husband. Cultivator means, ano man yung ina-expect mo sa asawa mo, na nasa mind mo, ikaw ang may obligasyong gawin siya according sa iniisip mo. Okay? Kung yung pinili mong babae, meron ka pang ini-expect na kulang, ikaw din husband ang magtatrabaho to work that out. To make her the woman in your mind. Pupuhunanan mo. Because that is also part of your job. As cultivator. Tiller also. So, huwag kayo magtampo kung sila ay ipon ng pera on their own. Alam niyo ba, wives, huwag kayo nag-iipon ng pera? Gusto niyo rin maintindihan kung bakit? Hindi sa takot kayong iwanan, huwag pasukan ng toxic ang inyong utak. Na nagre-ready kayo, pag iniwanan kayo ng husband nyo, kayo nag-iipon kayo ng pera, no. Lason yan sa isip. Alam niyo ba yung pera tinatabi nyo, yung inaangkin nyo lagi? Yan yung tatakbuhan din ng asawa nyo pag sila ay nagupit. Because you are described as helper by God. And helper in Hebrew means Ezer. And Ezer, used by God in different situation, kung saan tumatakbo ang tao sa kanya for help.
God has different names according to situation. And that includes Ezer, takbuhan sa oras ng pangailangan. Kaya huwag gastos ng gastos. Dahil pag inangatin ang husband niyo, pag nag-ipit siya, sigurado may stress kayong dalawa. Because that saving is supposed to be for your, the institution that you both created. Institution ng marriage. And that institution is invisible. Hindi naman alam ng tao pagka lumabas kayo, na magkahiwalay. Hindi alam ng tao kung kayo ay pamilyado eh. Or married eh. Unless lagi nakasuot yung wedding ring. Di ba? Kaya na-invento siguro yung wedding ring. A physical symbol must be shown to the public. Para malaman ng tao na meron na nagmamayari sa'yo. Kaya huwag humarin ang wedding ring. Ha? Kung may tinubad niya, you are opening the doors for others para landiin ka. Okay? Kung the moment na may naglalandi, pakita mo na, oh, pakita mo to, wedding ring. Okay? And finally, the meaning of marriage is gem. Gem. Which means the fusion of two elements. Fusion, pinag-iisa kayo. Fusion of two elements. Because you are two precious stones. Paano pinag-fuse ang dalawang elemento? By heat, by pressure, init, kasama niya yung stress ng buhay. Kaya pag naging kontrabida, tingin niya sa isa't isa, mahihirapan kayo maging isang katawan. Mahihirapan kayo. So I hope baunin nyo ang mensaheng ito at i-apply. Hindi naman sa alam ninyo, pero i-apply ninyo. Your husband needs respect. Yun ang kanyang priority. Your wife needs love. Yun ang kanyang priority. So, i-research nyo yung pagkataon niya, ano yung mga bagay na hindi mali-disrespect siya. I-research mo din yung mga love language na gusto niya. Para mas maramdaman niya yung love galing sa'yo. Hindi sapat yung pirmahan lang. Di ba no? Ayra, hindi sapat yung pumirma ka lang. Because love and respect are both verb. May kailangan gawin. Okay? So congratulations to the both of you. Amen.